kapiligiran namin, oh. Mahamog po, guys. Yan po, oh. Kanina pa po yan, ganyan po yung panahon. Inalis ko lang po yung sweater ko kasi tapos ko lang magluto ng manushi, saka gumawa rin po ako ng ano. Busy ako sa kusina kanina. Ayan. Ang oras na po dito ay 7:35 PM. Marami pong lamok. Mag-sweater ako mamaya, babalikan ko rin ito po, kainin ko lang yung alaga ko. Iwan ko sandali lang itong cellphone ko. Mag-sweater lang ako at mag-medyas ulit. Oh. Yan. Yan. Same. Yan. Ito po ang update ko ngayon, guys. Ang aming kapaligiran. Papakainin ko pa yung alaga ko lang mamaya ng 8 or before 8. Ganito ang buhay ko dito sa bundok pag ano, maghahamog, may hamog, malamig. Kinagat na ako ng lamig dito. Guys, akala ko pupunta kami ng kadigan ko dyan na Morocan para kumuha ng prutas na naman. Pero marami pa kaming prutas na hinarbis namin kahapon. Daming lamok, guys, dito. Talagang kakagatin ka dito, Diyos ko. Kaya nakalagay kami ng katul lagi. May mga bisita po sila sa kabilang bahay. Ayan. Yan po yung kaganapan at doon po yung bahay. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ano kasi doon maliwanag.
Kukunin ko lang yung medyas ko saka sweater. Mag-medyas lang po ako, guys. Guys, i-akit ko na lang tong cellphone ko. Doon na lang po ako magla-live kasi po may ayun po, nakatakin po ako dahil marami pong lamok. Maglagay po ako ng katol po. Ako ng katol. Papainitin ko muna yung soup na alaga ko. Marami po akong trabaho, guys. Tsaka kasi ang dami po naming kamatis. Gagawa na lang po ako ng tomato sauce. Galing po sa ito sa ano. Ayan guys, pipiliin ko na lang po yung ano, yung mga sobrang ano. Kasi ito na lang po ay, ayan, i-blend ko na lang. Kaysa masayang. Ang dami kasi sa garden binibigay sa akin. Ito, pagkain ko sa kanila bukas. Ayan, pwedeng gawing sauce. Ayan. Ayan po. Yan. Ito po, pagkain ko sa kanila. Ibibigay ko sa kanila yung ano. Ayan guys, ang dami dito lahat po sa ano. Isilis, ang dami rin niyang ganito. Binigyan din sila. So, hindi kaya. Ang dami kong pipino. Sabi ko, baka mamaya kakain ako ng pipino. Ayan yan. Ito okay pa. Yan okay pa. So, ito lahat guys ay gagawin kong tomato sauce. Yan hindi. Maganda. Yan po. Ito po ang gagawin kong lahat na tomato sauce. Ilagay ko po sa ano sa blender. Yan. Ito ay tago ko. Ito po yung na-harvest ko guys kahapon. Ito po. Marami pa doon. Kaya lang hinintay ko yung murokan dyan. Sabi niya pupunta kami. Hindi naman kami pumunta. Masarap po ito guys. Pwede ko muna yung soup ng alaga ko sa lalamig dito ngayon. Marami po akong pupunasan pa ng mga ano dito. Mga gamit ko dyan, mga gamit ko yan. Ayan guys, ito po yung nagawa ko. Ayan. Ito po yung nagawa kong manais ngayon. Ito po. Ayan. Lahat po ito. 1.5 cup of flour lang po ito. Lagay doon natin dito yung ano, mais. Dami kong pupunasan guys kasi dito yung pinagpupuan ko lahat. At ito pa po yung cake na ginawa ko guys. Punasan ko muna yung may kamatis. Na ano ng kamatis dyan. Gumawa po ako ng banana cake. Ayan. Ito, ilagay ko ng hugasan at then kasi i-blend ko po yun. Papakita ko sa inyo yung ginawa ko yung ano. Ang dami kong ginawa ngayon. Naglinis ako sa taas, nag-dusting na ako kasi naglinis ako kahapon.
And then, dito sa bahay, naglinis ako. Iniwan kong basta bumaba ako kanina. Naglaba po ako. Namalansyap din po ako kanina, umaga. Kasi pag hindi po kuryente, hindi po nila ako pinapapalansya. So, habang ito po yung ginawa kong banana cake. Yan. Yan, banana cake. Yan, ako po ang gumawa niyan. Ayan po. Masarap po niyan. So, takpan ulit natin para hindi po tumigas. Habang pinapainit ko yung soup ng alaga ko dahil malamig na yun. Hindi siya kumakain ng soup pero ngayon lang pakainin ko. Kasi malamig, nakasweater na siya nasa baba. Yan guys. Ngayon yung man-oshi parang hindi naman po lumambot. Ilagay natin sa Tupperware. Yan guys, pasensya na. Kasi ako talaga ako sa mga gusto ko yung sealed na talaga. Wala kasi ako dito dun sa Beirut ang meron yung circle na may takip na para hindi maging matigas o ayan. Ayan guys, ilagay na natin dito. Yung manais naman ang natin. Ayan. Sabi ko, kukuha pa ko ng dito, ng katol. Ko lang ito, i-share ko lang po. Ayan, dami kong pupunasan. Diba? Di pupunasan lang naman. Saka kukunin ko yung food processor ko. Gagawa ko ng ng tomato sauce para maaga ko siyang lulutuin na lang bukas. I-blend ko na lang siya. I-start ko ng pakuluin. Ayan. Yan, sinare ko lang po sa sa kaibigan ko. Ayan. Dito kahit na mag-ingay na tayo dito. Yan. So, ayan, masarap po itong soup. Ayan. Ito naman kinakain ko yung patatas. Kinakain ko po yung patatas. Guys, ilagay po muna natin bago ako magkumuha ng katol. Ayan po guys, so very thin po siya, Ayan. Ilagay na natin isa-isa dito. Ganyan. Ang ganda pala pag nakatakin ako. Nakakaloka. Ito po ay napaka-crunchy. Tingnan nyo, bibigyan ko kayo ng example yan. Ha. Nandiyan na yung alaga ko. Nandiyan na yung alaga ko. Kakain na ba? Anong oras na ba? Kakain na pala. May oras kasing kumakain yung alaga ko eh. Ayan. Yung zambal sa kamay ko. Ayan guys. Ayan. So ito para sa kuha lang ako ng katol. Ayan ko lang pinggan ko ha.
Lalos! Lalos! Okay. Kala ko wala na yung alaga ko. Nandun daw sa CR. Maghugas lang po ako, ay magpunas lang ako guys, then mag-slice na ako ng kamatis at mag-blend na. Marami kasi akong nagamit ngayon, puro tray. Ang daming kinagat ng lamok sa akin, 1, 2, 3, 4. Pumasok yung lamok dito sa ano po, sa hapang ko. Natutuyo naman ito eh. Tuyo na rin. Kasi yan ako mag-slice ng kamatis guys. I-ano ko lang ito para walang maraming lalat. Yan, marami. Marami akong hinugasan sa araw na ito. Nagkape na po kanina pero parang hinahanap pa rin yung ano, yung sarili ko yung mainit. Gaya ng soup. Gusto kong gumawa ng soup na vegetable. Yan, hugasan ko lang yun para ibalik ko na sa lalagyan yung ano, isang tray pa. Yung malaking kutsilyo. Yan. Yan. Pasensya na kayo sa maingay na, maingay na. Pasensya na kayo guys at nawalan po kami ng ano, kuryente. Pero gumana po yung UPS namin para sa wifi. Ayan. Para kung multo. Balik na natin itong mga ano.
towel, yung rolling pin ko. Hugasan ko lang yung kamatis at dyan na ako mag-i-slice. Tapos, i-blend ko na rin. Ilagay pa kanya yung ano. Anong ginagawa nitong alaga ko? Ayan, i-skip aside ko muna ito. Pagkakain pa ako ng kanin. Nasaan na yung kanin ko? May kanin pa naman yung konti dito. Ay, ito pala. Yan, kailangan ko may ilatapon pa ako. Pagkain yan. Ayan. Dito na po ako mag-slice. Mayroon pong katul dyan. Mag-slice po ako ng kamatis dito guys din. Blend ko na. Ayan. Sayang kasi ito. Puro bigay po lang dito sa akin sa bundok. Kailangan kong magluto ngayon bukas ng pasta. Hindi ko na po babalatan ito. Pati kasi binabalatan ko ngayon ito hindi. Sayang oh. Ang gagandaan yan. Parang ito, ayan. Ayan, alisin ko lang yung ano na dito. Then, masarap po ito lagyan ng bagoong. Ayan. Pag ano kasi ako, inaalis ko itong ano yan. Para ano yung, yun ang ano kasi matigas. Kumakain ako ng French fries nung kailan pa yun. Hindi nasisira kasi malamig dito. Hindi na siya crunchy pero kinakain ko pa rin. Ayan. Ito lang. Tapos i-blend ko na lang dito. Naalis ko lang yung matitigas niya. Kumakain na yung alaga ko. Yan buo. Mapurol na itong kutsilyo ko. Kakainin bukas ng alaga ko. Pasta na may tomato sauce. Saka mag-slice ako ng olives, yung black olives. Ayan. Ay, kumakagat naman
nasa paa ko. Ayan. Sarap ng kamatis. Alam nyo guys, ito ang tawag dito ay jabaliyi na kamatis. Jabaliyi. Kasi, sayang. Maganda sana upo sa baba, pero maraming lamok. Kawawa lang po ako. Kawawa na yung binti ko, ang daming kagat ng lamok. Yung pag-stay ko lang. Kung sobra po itong sauce, ilagay ko sa freezer. Ganun. Ang sarap po guys, itong klaseng ito. Pasok. Jana va? Hindi tatlamin po heda uda Mr. Gabi ando hunit. Na ki Madam Agnieszka, isteri hunit albero. Hindi tlan. One good Mr. Gary. Al-takad hey. Al-takad hey. Al-makad din tisyo ta hunit. Ito maganda ito para post lang yan. Mapurol na. Kunin ko ngayon yung mas maliit na kutsi. Yung ginawa na niya. Ayan guys. Sayang kasi itong mga binibigay nilang mga kamatis. Hindi ko alam kung anong kakainin ko. Masarap ito lagyan ng asin lang at kakainin ng ganito. Tapos yung pipino, ang dami kong pipino dito. Minsan nag-ano ako dito, ilalagyan ko lang yung suka.
Buti na lang may electric pan dito na solar. Kung wala, ay naku, hirap. Puro lamok talaga. Gumagamit ako ng electric pan, pero nakakumot ako. Kasi, gatin ka ng lamok. Ano ng mga lamok dito? Matatapang. Doon kasi sa bahay namin doon sa pero may screen. So, hindi sila makapasok. Wilmatra, Intereha Matra. Ah? Alam naman ko Intereha Kalamok. Kerbora. So guys, kung may pupuntahan siyang iba, para alam kung ano, ako kasi nandito. Kinukuha niya yung susi kasi sinasarado niya. May mga upuan dyan sa ano. Pero sa baba, takot yung caretaker namin baka daw may kumuha. Pero may ano naman yung gate naman, maririnig ko naman pag may magbukas. Kaya lang, kung doon sila sa may bakod, mababakas ang bakod at nakabukas yung pintuan. So, hindi ko maano. Ayan, malapit ko nang matapos. I-blade ko ito. Pagkatapos, igisa ko lang ng gisa-gisa. Bukas, ano ko na, pagising ko, itutuloy ko ulit. Ay, naku. Dami talaga kasi nilang ano, dito kasi sa amin, hindi sila lang. Ano kasi mahirap ang tubig dito. Yung mga halaman na dry na eh. Diyan sa kabila ano, mayroon silang ano, pump. Dito rin may pump pero ginagamit lang nila sa ano, mga halaman nilang ano, binibili. Total wala namang problema kasi kaya naman nilang bumili ng ano, ng vegetable. Dati kasi ang dami, hindi namin ano talaga, pinapabigay lang namin. So, ngayon, hindi na sila nagtanim. Ano na yun? Yan. Kailangan kong itapon mamaya ito sa basurahan kasi kung hayang ko lang dito guys, ay yung ipag-ilagay ko sa cellophane, mag-aano ito, yung juice niya. Yan. Tapos na rin ako sa planchahin, tapos na rin ako sa mga kwartong dalawa. Kasi yung kwartong dalawa, darating yung taga New York sa taga France, dalawang pamilya, at mag-ina yun, tapos yung asawa niya. Tapos may anak siya. Tapos buntis pa. So, talagang hindi ko alam. Ako kasi sa kusina pa. Mag-alaga pa ako ng bata. Pero mabait naman sila. Titignan ko kasi yung ano. Ito i-slicing ko sa pang-drinks nila bukas. Siguro tama na ito. Ayan. Ito na lang. O, yan. Hindi po ako naglakad ngayon. Tumakbo. Dami kong in-upload kasi hindi ko pa na ano. Saka bukas pag ano na lang, saka na lang ako ulit tatakbo. Sarap po nito. Kung meron lang sanang ano yung laso na ang pangalan sa amin yung spring onion, saka kamatis, saka bagoong o kaya alamang. Wala po. Gusto ko yung alamang, ayoko yung ginisa para sa pag may mangga. Pero yung hindi ginisa yung gusto ko kasi nilagyan ko ng suka na may sili. Ayun. Kung dami na. Ako yung mukha ko parang yung lamok. Ang lamok. So, ready lang lagay sa food processor. Ayan, inalis ko kasi yung nasa gitna yung ano guys, yung mga matitigas.
So, alisin na po natin itong ano. Yan. Magpapainit din ako ng papainit ko mamaya. Yan lang ako bukasan ko lang kamay ko. Pasensya na kayo, maiingayan kayo ngayon. Ayan, lagay ko muna yung isang cellphone doon. Ilabas po natin yung food processor ko na. Ayan. Lalagyan ko ng sapin itong mesa kasi didikit yung yung food processor ko. Ayan. Kasi pagtapos ako nito, hugasan ko kagad, itabi ko ulit. Wala pa pinipaglagyan na dito. Kasi ito gamit ko sa Beirut ito. Dinadala ko lang ito dito. Ang dala-dala ko dito yung pressure cooker, yung mga Pyrex. May Pyrex dito pero luma. Kaya na pa ako mamaya. Yan. Yan. Yung spaghetti ang lulutuin ko bukas. Kasi matagal na akong hindi nagluto sa kanila ng spaghetti. Wait lang guys, kasi prepare ko lang itong bawang para may lagay ko na dito sa kaserola. Lagyan ko ng ng mantika, then igisa ko yung bawang at saka yung tomato sauce, diretso ko na sa kaserola para walang maraming paglagyan pa. Diretso na lang. Fiesta po sa amin guys. Nag-aalis na sila dyan sa may harap ng simbahan. So yung daanan ko packet sa bundok na tinatakbuhan ko, sarado yan pero pag tao ang dadaan, okay lang. Pero wala nang sasakyan kasi sarado na. May mga tinda silang mga laruan, pagkain, drinks, hamburger, sandwich, iba-iba. Mga barbecue, french fries, mga wine, kung gusto kuminom. Minsan kasi binibigyan din kami ng pang-sandwich, iwan ko lang. Last year wala kami dito kasi ayaw nila yung maingan. Lapit na guys. Yung inulam namin kahapon tatlo,
kami, may nagpabinyag. Nagbinyag yung dalawang niyang alaga. Nagbinyag yung dalawa niyang alaga. Iniwan nila kami. Sinasama kami pero ayaw po namin. Kasi po, sino kaya to? May, si ano, kilala ko to. Yan. Hello, Sis G! Magluluto ako ng sauce, tomato sauce. Yan. Then, ikan na natin. Yan. Tapos, gawa ko ng wooden na ano, ganyan. Kanina pa ako dito maghapos ako sa kusina. Dami-daming niluluto. Ayan. Asa na yung ayan. Pasensya na po kayo at ingay na. Ano? Ano sis? Apo mo ito sis? Okay, no problem. Justin Franco Vlog. Okay. Mamaya, kasi yan yung account ko na isa. Ito yung isa munang account ko. Ito munang ha? Yan. Pag natapos na akong mag-live, dyan ko rin isusubscribe, ha? Just, i-screenshot ko para maano ko. Yan. Ayan, teka lang. Bago ako mag-start ng kamatis kasi maingayan ka. Jajakitan ko lang siya. Ayan, jajakitan ko lang si Justin. Ayan. Nakisama sa akin ngayon yung wifi namin, oh. Minsan hindi ko magamit. Nandun ako lagi sa baba. Ayan. Oh, okay na, Justin. Nadyakitan na kita. Ayan. Balik na naman ako sa kabila. Maraming lamok. Ang lamok. Ang lamok. Ayan, nadidyakitan ko na si Justin. Ngayon magbiblend na ako ng tomato. Alisin ko muna yung bawang baka masunog pa. Ayan. I-blend ko masyado para sama-sama yung niya. Ready, get, set, go. Ayan. Ayan guys, ang trabaho ko, nag-blend ako ng
Ayan guys, oh. Ayan, ilagay na po natin sa kaserola itong tapos na. Ayan. Ito po ay fresh from the garden talaga na tomato. Fresh from the garden. Ayan. Ito naman po yung isinusubo ko pero magpapainit ako ng kanin ko mamaya. Ayan. Ilagay ko muna ito guys, and then mag-blend ulit ako. Masarap po itong kamatis na ito. Naka-live si Sis Irene. Dalawa lang kasi yung cellphone ko hindi. Mahirapan ako. Maaga siya. Matagal rin siyang hindi nag-send sa akin ng attachment sa sa Facebook. Sige, pag mag-live ka kay Justin, pupuntahan ko mamaya dyan. Tapusin ko lang itong kamatis ko. Para sisilipin ko si Justin sa account na pinag-subscribean ko sa kanya. Ayan. Lagay ko na lahat. Oo. Ayan. Ang nagsusuporta lang naman sa akin sa aking YouTube, si kapatid Dong, ikaw, si Sis Percy, saka si Darin. Kasi send sa akin din ng ng link ng premiere niya, pinupuntahan ko rin. Ayun. May premiere ako bukas ng alas 7. Dito, alas 7. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Alas 12 na tanghali sa atin sa Pinas yung premiere ko sa Zumba. Magpapainit na ako ng pagkain ko at ako naman ay kakain na rin. Ayan. Oh, okay na. Ayan. Hugasan ko lang ito. Ayan. Tatakpan ko na yun. Alisin ko na yung saksakan. Yun ang una kong ginagawa. Then, alisin ko na rin ito. Ilagay ko na doon sa kaserula. Dinugasan ko ito muna bago ako magpainit ng ito. Naku. Ganito yung itsura, hindi red na pero fresh na. Ayan. Maghuhugas lang ako sandali guys. Dito. Kasi ito hindi pwedeng hindi mo sapinan ito kasi magdidikit sa sa mesa. Ang hirap kong alisin yung may stick dito. Bukasan ko lang po ito. Para pag matuyo na ng konti, pupunasan ko na at ibalik ko na sa supot at ilagay ko sa cabinet. Sa cabinet ng doon sa kwarto ko. Kalaban ko dito lang mo. Tapos spaghetti at saka green salad na lang. Lagyan ko ng
cucumber sa kamatis yung salad ko. O, di okay na. Para pag naubos din yung katol, magsisinda ka ako sa yan. Malapit na, malapit na. Hindi na ako matapos sa kusina. Yan, kainit ko na yung kanin ko. Saka may ano pa dyan. Yan, ilabas ko muna yung bagoong ko. Bagoong. Yan guys po yung bagoong ko. Itong rep namin, tumutulo yung tubig. May mga rep kami noon sa lumamaming bahay. Ito namang, pinamigay. Pero itong nga sa bundok, hindi maganda. Ayan, may salaan pa ako. Pero yung may bahay, siya nang bibili pag Dito lang kasi sila maninirahan sa Lebanon. Then pupunta sila sa Italy at France. Tapos na sila sa New York. May ulam po akong kambing dito guys, oh. Nilagyan ko po ng asim. Binigay ito ni Wardia, yung kaibigan namin yan na murukan kahapon. Tinanong ko kung anong klaseng pagluluto ang gusto mo. Sabi naman niya ako daw ang bahala. Ano to? May talong pa pala ako dito. Kalokang talong na to. Yan. Yan na pwede dito. Tignan ko nga. Yan. Yan. Yung kamatis. Nilagay. Ayan, magpainit ako ng kakainin ko. Ito, itago ko muna ulam ko ito bukas. Mahirap kasi. Ayaw ko kasi ng minsanan kung ilabas yung mga pagkain. Yan, gagawin ko po guys. Painit ko na lang po sa palayok. Yan. Minsanan ko na lang. Kainit. Ayan. Ay, thank you Lord kasi nakisama yung wifi namin. Kasi kung sa baba ako maglalag, kawawa ako sa mga ng lamok. Yan. So magkakamay ulit ako dahil ang ulam ko ay isda. Pwede ba ito? Hindi na. Ang kamangat. Ay, saan na yung isa? Ano ito? Ayan. Pwede ba yung kanin? Ayun.
kasi ay may nakita ko sa mga rep. Ayan. Ayan pa oh. May mga prutas kami galing sa ano pa ni galing sa garden din yung grapes. Yan. Tatapon na ako na ako dito. Para kagatin na habang nagluluto ng tomato sauce. Ayan. Ayan guys. Luto ako. Meron pa akong hihimayin yung bulaklak ng pusa, yung zucchini na bulaklak. Ito, lahat itatapon ko guys ito. Diretso na sa basurahan. Ano kaya to? Yung ano to. Hindi ko pinagtapon to. Kasi may naglaga ko ng talong na ulam ko. Hindi ko na nakita pala. Ito naman pakain ko dun sa alaga ko. Lakmi po ito, lakmi. Ayan, bukas yan ang ano niya. Marami akong hugasan, marami akong tatapon. Hintay ko lang guys na maluto yung ano, kanin. Ayan. Mainit-init na. Ayan guys. Alam ko kasi hindi na ako kakain ng kanin. Okay na rin. Pero nagtatrabaho naman ako. Hindi naman ako mahihiga na. Kasi hindi ako kumakain talaga sa gabi ng kanin. Ay, bakit? Kuman. Sige, bahala na si Batman. Nakapos na lahat ng pastor dyan. Patayin na kita. Alam guys, kain po tayo. Ayan. Kain po tayo. Nakalive ka na sis kay Justin ba? Puntahan ko si Justin. $35. Sis, ilan na ba ang subscriber ni Justin? Bakit na... Ito... Teka.
Ang taas pala ng subscriber ni Justin, sis. Oh, 1,100 mahigit na, no? Yan. Like. Ah, hello. Good evening. Good evening. Good evening, Sir David. Thanks for coming. I'm eating. I'm eating, sir. Nice to meet you, sir. Thank you very much. I'm living in the mountain here in Lebanon. That's why. Let's eat, sir. I have a fish because most of the Filipinos like fish. Ayan. That's it, guys. Hmm. Kain po tayo. Ayan, nakakahinaman. Magkakamay sana ako. Meron tayong kaibigan na sumilip dito.
Kain po tayo. Good evening, Sir David. Kain po tayo. Ayan, to po yung isda, oh. Ayan, habang hinintay ko pong maluto yung ano, o kaya itutuloy ko na lang bukas yung sauce. Ayan. Kinukuha ko po yung mga kamatis, guys. Kasi yung kamatis fresh from the garden po. Ayan, with bagoong. So kain po tayo. Ayan, guys. Maghapon na marami kong ginawa. Naupos na yung ano, yung katol. Patayin ko na lang po yung ano, yung tomato sauce. Tuloy ko na lang po bukas. Ano ko lang po ito para pag mamaya po punasan ko ito at ibalik ko na sa ano. Marami po akong hugasan dito, guys, oh. Pero kakain muna ako. Ito yung Prince Press na kami. Naku, pa kinakain tig-isa. Naku, ang sarap talaga yung kamatis. Kasi bagong pitas yan, guys. Kung meron lang kong kakilala dito, bibigyan ko. Wala akong Pilipina dito, guys. Yung kaibigan kong si Merly sa malayo rin ang bahay nila. Hindi pwedeng lakarin, kundi dapat magkotse ka. Busy kasi siya kaya hindi siya palagi dito. Ang amo po niya ay pinsan ng amo ko. At dyan po ang bahay ng lolo niya sa harap namin. Magkapatid yung si lolo dito sa lolo niya dyan. Yung ano, tatay ng amo niya sa katatay ng amo ko, magkapatid. Dito po talaga ang lugar nila. Pero may bahay po sila doon sa Beirut. Dito po sila lumaki. Yung ibang tao dito, guys, ay talagang dito na sila nakatira. Winter man or summer, diretso na dito. Kami ay hindi po kami nag-stay dito ng winter kasi may snow po dito. Malamig na malamig po dito. Diyan sa likod namin, diyan sa garden, wala. Puro snow yan. Sa kasarap ng bahay, snow rin din.
Kaya hindi kami pumupunta dito ng winter. Mm. Mm. Oo. Kapon kasi nagdala si Wardia, yung Moroccan ng kaibigan ko dyan sa harap, yung nani ng mga bata, ng isang malaking isda na ganyan, oh. Tapos may mga grill na manok pa na dala niya. Kasi nga iniwan kami, hindi kami sumama sa hindi kami sumama sa sa restaurant. Pumunta lang kami ni Lisa doon sa church. Nag-video-video lang kami doon. At naki-join lang sa binyag. Pero sa restaurant hindi po kami sumama. So itong kasama nila, kakain daw kami dito. Nagdala siya ng karne ng kambing. Niluto ko, nilagyan ko ng asin. May isda. Tapos ito pang isda na ito, prinito ko rin dito na doble kong prinito. Kasi galing din kay Lisa rin ito. So sa akin lang po ay yung kanin. Puro bigay lang yung mga kinain namin kahapon. Si Wardia nagdala siya ng prutas na peach, din juice. Dami niyang dala kahapon. Sabi ko, bakit mo dinala yan? Sabi daw ng amo niya. Yung pinsan ng amo ko. So marami kaming pagkain kahapon. Hindi naman naubos. Pero naiwan sa akin lahat ito. Ayan. Masarap yung bagoong. Itong bagoong kasi galing talaga sa Pinas to. Pinabili ko sa kasama ko. Saka yung bagoong na pagas. Pero hindi na ako nagpabili ng alamang. Maraming salamat po sa inyong support ka mga kapatid. Maraming salamat po talaga. Sa mga bagong nag-subscribe po sa akin, thank you very much po. Araw-araw po may premiere po ako. May naka-standby dyan na mga video. Bukas po ng alas 12 p.m. po sa Pinas. 12 p.m. po. Hindi AM, PM po. Yun po yung oras ng premiere ko dito. Sa Sumba ko po yun. Ayan. Inalis ko yung tinik niya. Kasi ito kung crunchy talaga, pwede kong kainin pati tinik. Pero ito hindi, oh. Ayan.
Mahilig po ako sa isda kasi hindi ako kumain ng karne. Okay lang sa akin. Mm. Hindi ko kayang ubusin yata. Ayun, ganyan lang. Yan. Ito hindi na. Kasi ito may bagoong. Kailangan kong kainin. Tapos takpan ko na rin yung bagoong ko. Ito guys, nilalagay ko sa rep kasi ayaw kong masira. Kasi mahal po ang bagoong dito. Ito po guys, itong mga grapes na ito, hinarbis ko sa garden. Ayan, marami pa. Hindi na ako nakabalik. Sabi ko nga babalik ako kanina sana. Pero naging busy na po ako. May tinik po. May tinik talaga. So, hina-hina. Ito na lang po ang kakainin ko yan. Tapos kuha ko ng isang isda. Yan, ganyan na lang. Ngayon, itong kanin na ito, dito ko ilagay sa may isda. Ayan. Hindi po ako nagtatapon ng ng mga pagkain. Lalo na pagkain ko. Ayan. Yan. Nag-boil po ako kanina ng yung bulaklak ng zucchini. Yun ang sinawsaw ko sa bagong kasama nitong isda. Yan. Tapos, takpan ko na lang mamaya ito. Ito po yung isda. Ayan. Gaya ng tinatawanan namin si Wardia, yung Moroccan na kasama namin kumain. Doon daw sa kanila daw sa Morocco, wala daw silang hindi daw sila nagpipinggan, tapos hindi daw sila nagkukutsara or tinidor. Kaya dinemonstrate niya kahapon kung paano sila kumain. Yung isda, nilagay niya pa sa mesa. Tapos yung tablecloth ko, talagang inalis ko kahapon kasi puro isda na yon. Kasi demonstrate niya yung parang tray daw. Doon nalagay yung mga pagkain nila, kakainin na lang nila sa kama. Hindi daw sila gumagamit ng kubyertos, ganon, sabi niya. Kaya tawa sa kanya kahapon. Kasi sabi niya, gaya nitong isda. Sabi niya, paano mo gagamitin yung tinidor daw o kaya yung kutsilo daw, pag niyang isda? Anong makukuha mo? So, mas maganda daw, kamayin na lang, sabi niya. So, tawa sa kanya kahapon. Uuwi na rin yun 3 days na lang uuwi na rin siya sa Morocco. Uuwi na rin yung mga bisita nila. Pauwi ng Belgium. So, wala nang tao dyan. Ako na lang tao dito sa sa area namin. Tao yata. Yan, malapit na ako matapos. Maghugas ako ng mga kalat ko doon. Maupo muna ako dito. Hindi muna ako papasok kasi kumain ako ng kanin. Kailangan hindi ako mahiga agad. Yung cake na bigay sa akin kahapon. Binigyan kami ni Wardia ng lalaking slice ng cake.
tigisa kami ni Lisa. Eh ako, sabi ni Lisa, iuwi na lang daw. O sabi ko na, may iuwi ko na rin sa akin. Hmm. Thank you, Lord. Wait lang po guys. Bukasan ko lang ito para maano na. Tapos upo ako dyan para kakain ng cake. Ako inom lang ako ng tonic water para ano yung tiyan ko sa ano. Guys, para natapos na ako dito. Maraming huhugasan. Ayan guys. Mga tupperware ko lang. Hindi ko pinatapon yung mga ganyan kasi pag mayroon akong ilagay. Kailangan namin kasi sa 19, mayroon kaming big party dito. Kailangan namin ng mga tupperware. Di ako matapos-tapos dito ng pupunasan. Ayan guys. Ito naman ano namin, puso namin ay nagtatansi.
Yan. Inom po tayo ng tonic water, guys. Para maano yung tiyan ko, basta kumain ako ng kanin. Kain lang tayo ng konting cake kasi yung ano sa yung kinain kong isda. Ayan, guys. Ito po, tonic water lang po ito. Kunti lang po yung kakainin ko na cake, yung bang pang ano ko lang sa bunganga ko. Ayan, ito na po yung cake, oh. Kinain ko na kasi kagabi yung iba. Malaki ito. So, kain po tayo ng cake, guys. Ito po yung cake ng bata dyan. Si Jad. Yung kasama namin naglalakad ni, Wardiya. Yun ang tinulak-tulak namin ng stroller niya doon sa bundok. Kahit na bato-batuhan. Uuwi na si Wardiya sa madaling araw ng 16. Tapos itong mga bata sa kananay at tatay sa 19 naman sila uwi. Yung 19 na yun na araw na 19, big party namin dito. Birthday celebration ng alaga ko. Tapos ang birthday niya, pero nung that time kasi na birthday niya, wala yung kapatid ng abogado. Tsaka yung nobya niya, nandun sila sa ibang bansa. So, nag-celebrate lang siya, silang magkapatid na 3 sa bayaw, mga ganon, pamangkin. Pero hindi big party yun. Sa restaurant sila kumain. Ilan lang sila. Hello, Ate Chona. Thank you, Ate. Thank you, Ate. Thank you very much, Ate. Kain tayo ng cake. Kain po tayo ng cake. Nandito po, oh. Nag-ano ako kasi kumain ako ng isda at kanin. Usually, hindi ako kumakain ng kanin. Thank you, Ate. Sa pag-play ng harang, thank you very much. Dito minsan ang ginagawa ko yung umiinom ako ng tonic water para maano yung bang instead na 7-up, ito na lang. Marami pa kong pupunasan, guys, pero pwede kong pabukas na yun. Malamig po sa kasi sa baba, saka sa labas. Dito sa balkon, di mo makita yung kanina. Sobrang hamog. Iinom muna ako ng tonic. Ganon. Habang hanggang sa yung kinain ko. Kung hindi ako kumain ng ayan, hanggang dyan na lang, oh. Pag nandito na sila, parang pistahan dito sa bahay namin. Kasi dito sa amin, dito sa second floor, dito ang kainan. Lunch at dinner. Doon sa taas, hindi sila nagluluto. Dito ang kainan nila. Sa baba rin, ang niluluto lang nila para kung nandito yung alaga ko. Kasi yung alaga ko ay hindi siya basta-basta kakain ng mga hindi basta-basta kumakain. Ng mga niluluto ko. Kasi may mga niluluto ako na hindi niya pwedeng kainin. Tingnan nyo, oh, pag uminom kayo ng tonic water, yung bang sa Ilocano is magtig-ab ba? Yung ba yun? Ganon. Kaya maganda pag may tonic water po kayo. Pero itong tonic water na ito, medyo mapait-pait kasi ang flavor po nito ay lime. Ayan.
Ah, na-blurred ba si ate? Na-blurred? Baka yung signal kaya ate? Kain tayo ate ng cake. Baka yung signal ate hindi... Ah, okay na ate. Ito, kumakain na po ako ng cake. Ito yung cake ng bata dyan kahapon. Nagbinyag kasi yung dalawang bata. Kahapon, nag-alaga ako ng bata dyan sa kabila. Pinala. Ah, sige. Thank you ate. Madaldal kasi ako eh. Kasi ang dami kong ginawa. Gumawa ko ng banana cake. Gumawa ko ng manais, yung parang manusi yung pagkain ng mga Libanese. Gumawa ko ng tomato sauce. Ayan o, nakasalang yung tomato sauce ko. Pero pinatay ko na. Bukas, tutuloy ko na lang. Kaya marami akong hinugasan kanina na punasan ko na. Marami na naman oh. Ah, ganun ba ate? Butat gising ka pa rin. Ako rin gising pa. Ang daming lamok dito sa bundok. Ang daming lamok dito sa bundok. Naglagay nga ako ng katul eh. Buti na lang sa sa kwarto, mayroon akong solar na na electric fan. Pag pinaikot ko na yung electric fan, talagang nakakumot at talaga ako yung makapal pa kasi giniginaw ako pag mag-electric fan. Pero gusto ko lang naka-on yung electric fan para yung lamok hindi mapunta sa akin. Ay talaga ate, ang dito kalaban lamok. Dito sa bundok. Nandun lang ako kanina, nag-umpisa akong mag-live doon sa sa baba. Ay hindi ko na kaya yung mga lamok. Inakit ko na itong cellphone ko. At buti naman sa awa ng Diyos nakisama yung wifi namin. Kasi kadalasan sa wifi namin dito sa taas ang hina. Sa baba mayroon akong dalawang bahay na doon sa caretaker namin at saka dyan sa kabila. Ate, nandito ako sa bundok sa Lebanon pa rin pero bundok. Every year, every summer kasi ate, nandito kami sa bundok. Walang babaan. Nakakaburing kay gumagawa na lang ako, magsumba-sumba ako, tatakbo-takbo, lakad-lakad, magbisikleta, ganon. Mamimitas ng mga prutas, ng mga gulay. Yun na lang. Wala po ditong pagpadala ng pera, walang mall, walang supermarket, walang pharmacy. So, ang meron lang po dito ate ay tindahan. Tindahan na may mga, na rin sila, may mga tindang mga gulay. Pero yung sa akin kasi ang dami. Pakita ko sa iyo yung mga kamatis ko. Ate Chon, tignan mo ang dami kong kamatis, Ito ang tawag nila ay jabaliyi. Ito ay masarap, itong pinakamahal na kamatis dito. Dito sa Lebanon. Tignan mo ate, binigay lang sa akin. Pinitas ko lang yung sa kapitbahay sa pinsan ng amo ko kasi hindi nila kayang ubusin. Ayan. Ito naman yung hinarbis ko kahapon. Ito ang hinarbis ko, ate, yan ang ginagawa kong salad. Pati mga pipino, ang dami. Wala naman akong pagbigyan kasi karamihan dito may mga garden. Dito ate, pag summer, nandito ako. Last year na nandito na naman ako. Kaya nung nagkaroon ako ng channel sa YouTube, dito ako, nasa bundok ako. Next month yata or end of August ako nag-umpisang mag-upload. Ayan ate, wala po sa Pilipinas ito. Ito po ay pangalan dito ay tin. Sa Arabic nito tin, pero sa English fig. Fig ate. Pag ang dami tatlo kaming namitas, tig-isa kaming supot. Ito ang nakuha ko kahapon. Ayan ate may mga pa ako dyan Namitas din ako ng ubas kahapon. Ito na lang natira.
Ito na lang natira ate, oh, kinakain ko kahapon, pero bukas baka pupunta ako mamitas ulit. Ayan oh. Pero may mga ano, may mga yung pang violet na kulay na ubas. Ayan. Pipino, ang dami kong pipino. Diyan nga oh. Saka yung kusa. Diyan ako, binibigyan ako, tawag sila ng tawag sa akin, bibigyan ako ng mga gulay. Ayan ate oh, marami pa sa drawer. Ito ang bago kong kinuha kanina. Ah, ate sa Cabanatuan ka? Ako sa Pangasinan. Cabanatuan, di ba Nueva Ecija yun? Ako Pangasinan. Uwi ako na. Yan ate oh, ang dami kong cucumber oh. Ito, ganito ang kinakain ko. Sila naman yung ganito kaliliit oh. Ay, hindi ganito, ayaw nila ng ganito. Ganito ang kinakain nila. So ito, kinukuha ko. Ako ang kumakain, nilagyan ko ng suka, asukal, paminta, ganon. At saka siling, konti lang na sili. So magkalapit pala tayo ate. Cabanatuan, Nueva Ecija, ako naman Pangasinan. Ibang way ate yung papunta sa ano kasi pag umuwi ako galing, for example, galing ka Manila, diretso ka lang sa ano sa Carmen Rosales. Papasok ka doon papunta ng ano ng Santa Maria, din Tayog din sa amin na. Pero yung ano ng Pangasinan sa amin naman, yung boundary ng Pangasinan, Nueva Ecija na yun ate. Ito ang dami oh. Ito ang dami kong ano ate, ito oh, yung kulitis ko oh, kinukuha ko. Binigyan ko yung kaibigan ko na Pilipina kahapon na pumunta dito. Ang dami, ang gaganda. Ang dami kong oh, kulitis nakukuha ko sa garden doon oh. Binigyan ko yung kaibigan ko kahapon saka yung ano, yung bulaklak ng kusa. Teka lang, kukunin ko lang yung ano, yung kusa pala, buti kusa sabi ko. Nakalimutan ko lang himayin pala ito oh. Kasi hinihimay ko ito. Ito yung bulaklak ng kusa ate, oh. Ah, ganun ba? Kasi yung way ng ano, ng Nueva Ecija, saka Isabela, Nueva Ecija, Vizcaya, Isabela, iisang way sa inyo doon, di ba? Sa amin naman iba yung ano papuntang ano na papuntang La Union saka Ilocos mga ganon. Pwede rin diretso yung Ilocos sa ano sa Cagayan, pwede rin sa Isabela. Ayan. Ito po yung bulaklak ng kusa ate. Inilalaga ko ito, naglaga ko kanina pero ito isasahog ko yung kulitis at ito, oh. Di ba ulam na ako dito sa bundok? Ayan. Ah, ganun ba? Di pa kasi ako nakarating dyan sa ano sa Nueva Ecija eh. Sa Vizcaya, nakarating na ako. Tapos sa ano sa Quirino province. Ano, pinasyal kami ng pinsan ko nung nasa Quirino ako, na Quirino kami. Ipinasyal na kami sa ano sa Santiago
Isabela. Yan. Ito kasi pag mayroon ako nito, ang ginagawa ko ate, nililinis ko na para hindi masira. Kaya binigyan ko yung kaibigan ko kahapon. Kaya natutuwa naman siya. Masarap po ito, parang ano rin eh, bulaklak ng kalabasa sa atin, oh. Oh. Ayan. Yan. Ito ang gustong-gusto ko dito. Ako ang tagakuha lang sa pag may punta ko sa tindahan, may bagong dating na ganito na kusa. Ayun, kinukuha ko kaagad yung mga bulaklak. Sa Beirut, doon sa amin sa bahay sa Beirut, yung mga kaibigan kong nagsusumba, pagkatapos namin magsumba, pumunta kami doon sa Gulayan. Nag-uunahan silang humingi ng dito. Dito naman ang dami. Ayan. Masarap po ito. Kahit na isahog mo sa munggo ito, masarap. Dahil wala akong munggo, yung lintil, ang niluluto ko minsan, ito ang sinasahog ko. Parang ano rin, munggo yun. Yung lintil. Ate, kailan ka uuwi sa Pinas? Ako sa December ako uuwi, ate. Ilang buwan na lang, makauwi na rin ako sa Pinas. Ayan. Ang daming bigay sa akin kasi na kamatis, kaya ang ginawa ko, niluto ko na lang na tomato sauce para sa spaghetti. Ako kasi December, ate. December ako uuwi. May ticket na ako, nasa akin dito ang ticket ko. Ang ano, ate, ang airlines ko ay sa Riyadh. Then pagbalik ko dito, Saudi Airlines din, pero sa Jeddah naman. Jeddah Airport. Pero sabi nila maganda daw ang Saudi Airlines. Sabi ng mga kaibigan ko, kasi karamihan sa kaibigan ko, Saudi Airlines ang sinakyan. Pauwi at pabalik. Pupunta ka ba, ate, kina Kuya Bal? Puntahan mo si Kuya Bal sa Daet. Ako hindi ako pupunta. Ewan ko, ate, bakit walang harang?
Pupunta ka ba kay Kuya Bal, ate? Sa daet? Pupunta ka kay Pastor Dong Henry? Ayan, tapos na ako. Ito naman ay itabi ko na. Ayan. At ito, alisin ko muna ito. Anong problem? Ayan ba? Ayan ba? Ayan ba? Oh, bakit? Why? Why? Ayun. Oh, what happened? Hmm. Hmm. Bakit bahala ka dyan? Ayan, okay na. Oo nga ate, masyadong malayo. Ang gusto ko naman kasi mag-stay ako sa pamilya ko, matagal akong hindi nakauwi. So, bawat araw gusto ko nandun ako sa pamilya ko, sa mga apo ko. Lasan ko lang ito. Kasi babalik ko na ito. Babalik ko lang yung food processor ko dito para mailagay ko na sa cabinet. Ayan, dyan ka muna cellphone na yan. At ako ay ako, Diyos mio, pakawanim. Natapon pa yung iniinom ko. Oo nga, napakabait ni Pastor. Napaka-supportive pa ate. Oo nga, hindi naman tayo kilala yung iba kahit na paano nagsusuporta tayo, hindi naman nila tayo pinapansin, di ba? Buti pa si Pastor ay pag may yun, nandyan na yan. Kaya shout out kay Kalingap Dong Henry.
Pastor, shout out sa'yo. Kasi yung isang Pilipina kasi dito ate may uuwi sana nung kailan ba yun? June yata siya uuwi. Isa siya sa sa kilala niya si Kuya Bra kasi siya ay nag-sponsor. Nakilala ko siya sa bahay ng kaibigan ko, yung taga sa amin. So, nagkausap kami, sabi niya pupunta daw siya kay Kuya Bal. And then sabi ko, tinanong ko ulit siya kung kailan siya uuwi. Kasi magpapadala sana ako ng para kay kay pastor alam mo kung ano sana papadala ko? Yung dates ate. Bumili na ako ng dates. Kasi hindi naman siya natuloy. So, hindi ko pinadala. Pinadala ko na lang dun sa sa bahay namin, baka kinain na nila. Kasi sabi niya pupunta daw siya kina Kuya Bal. Ang gusto ko lang sanang yung dates ba? Kasi sabi ko yung buto ng dates pwede nilang itanim sa farm ni Kuya Bal, itanim ni Pastor. Ay nako, marami nang hindi nakakakilala. Yung mga tao na sila pa ang sa'yo. Very supportive. Nako. Ayan, nauupos na yung ko. Yung katul ko dito kasi maraming lang. Ay nako. Ate, parehas yata tayo ng time dito sa amin ay 9:35 na ng gabi. Kasi pag winter 1 hour ahead kami. Pero sa inyo yata parehas ng time ngayon. Hindi kayo nag-change ng time dyan sa Saudi, di? Pag winter, iba yung oras ahead. Bali 6 hours ang gap, di ba, nun to Philippines na pag winter. Pero sa ngayon, 5 hours lang. Na masarap na yung pakiramdam ko kasi uminom ako ng tonic water. Ngayon, dadalhin ko na yung balikan ko na lang yung cellphone ko at kukunin ko na sa loob. Ayan. Ayan. Maupo muna ako sa kama ko habang nakalive. Ayan. Sure ko lang kung sarado na yung yung gas. Ayan. Papasok na lang ako doon, maupo sa... pareho lang pala, te. Ito ang kwarto ko dito sa bundok. Mas maluwang pero ang daming bubot. Ang daming mga nilagay ko doon. Ayan. Ngayon, isasara ko na yung kortina dito. Ayan. Ito sweater kong dalawa kasi kanina.
Ang lamig-lamig. Ngayon, ito yung makapal na sweater ko kanina. Ayan. I-hanger ko muna ito. At saka yung kunin ko yung electric fan. Ayan. Malamig. Kasi dito. Yung isa na lang sweater ang gamitin ko. Ayan. May ano ako may solar kasi ako dito na ano. Ayan po yung solar ko, ate. Solar na electric pan. Ayan, wine. Hindi ako umiinom, te. Yung lang ginawa kong stand ng cellphone ko. Ayan. Ano. Pag ginawin ako, isusuot ko rin ito. Ano lang. Titiklopin ko lang ito. Mahaba kasi yung sleeve niya. Kanina malamig sa baba. Kaya nagsuot ako saka dito malamig kanina nung nag-foggy. Yan, dami kong abubot dito. Ang dami kong abubot, ate, sa kwarto. May mga biskwit ako dito kinakain ko sa gabi. Ayan, mga nuts. Ayan. Pero pag ano dito, ang ginagawa ko, nakaganyan ako. Ganyan. Tapos, manunod ako ng yung sa YouTube, yung mga dinadownload ko tungkol sa kung minsan kay Kalingap Rab, ganon. Ah? Okay lang, ate, take your time. Dito lang ako. Dito lang po ako. Hindi kasi pwedeng ano ito eh. Ayan. Hindi yata pwede ito. Ayan. Kung ilagay ko sa... Oh. Ayan. Yung para lumaki yung screen ng pinapanood ko, itong ginagamit ko. Sa kapag nagsusumba ako, ito dito ko nilalagay. Lagay lang dyan. Ngayon, ito pa lang, hindi ko na pala, ayan. Ayan po guys, umiikot na yung solar na electric pan. Ganyan na lang. Sana huwag matumba itong wine. Ayan po yung stand ng cellphone ko dito sa kwarto. Nakalimutan kong kumuha ng tray. Ayan. Ganyan muna para, huwag kang matumba na wine, Ayan. Chikahan muna po tayo. Dito lang po ako ganito lang po ang ginagawa ko pag nandito ako sa kwarto. Pero mamaya pa ako, hindi pa ako nakapag-brush, hindi pa ako kinagat kasi ako ng lamok. Dito muna ako muna. Ayan. Kinagat ako ng lamok, ang dami dito sa legs ko. Nakahapan lang kasi dapat talaga yung suot mo talaga totally na mahaba na pantalon. Ganun lang. Yan. Minsan kasi walang signal sa amin. Kaya hindi ako nagla-live dito. Doon sa baba. Ngayon, nakisama yung wifi po namin. So, ako, tignan nyo, nakatag-in ako. Hindi ako nagtatag-in guys, pero dahil sa lamok. Pumapasok yung lamok dito sa tiyan ko. Kinakagat ba ako? Ay, sasakit kaya.
ng ano, ng kagat ng lamok. Maraming salamat po nga pala sa mga bagong nag-subscribe sa akin. Thank you very much po. Thank you, thank you. At salamat po din sa mga nanonood ng aking mga uploads, videos. Ayan. Maraming salamat talaga. Dahil araw-araw talaga mayroon po akong premiere. Kahit na ginagawa ko pa rin yung mag-upload para may maiya pag video ganon sa garden, yung pag-harvest o kaya yung pagsusumba, yung pagra-running ko. Pero kanina hindi ako nag-running. Tapos bukas hindi siguro ako magra-running din. Kung walking lang, kahit na 3 hours akong mag-walk, ay nako, kayang-kaya ko yan. Ang mahirap lang kasi dito sa amin sa bundok, paakyat po, paganyan o. Paganyan. Yung kalsada talagang paganyan o. Nandito po kami sa kailaliman talaga. Aakyat ka hanggang sa taas ng bundok. Kaya yung mga upload ko, yun, pinapakita ko yung talaga, yung paakyat na bundok. O kaya nandun ako sa taas ng bundok na pinapakita ko kung saan ako nanggaling sa baba. Pero kung level lang yung talaga, yung level lang yung kalsada, ang sarap talagang tumakbo. At saka yung cellphone ko, wala akong hawak. Tatakbo ako at may nagbibideo sa akin. Ay, ang ganda. Pero kasi ako naka-selfie, ilagay ko yung cellphone ko sa selfie stick. Ayun. Tapos, i-time ko pa sa sa nakalagay sa cellphone ko na health. Ando na yung yung timer ng kung ilang kilometers, kung ilang calories, kung ano ang weight ko, alam niya. Ay, kaya, nung una kasi sa sa Strava, na absent, wala, hindi ako nag-succeed yung yung pakdakbo ko. Mahigit isang oras akong tumakbo, akala ko gumagana yung Strava ko. Hindi. Ginanahan pa ako kaya pagdating ko dito, ay nako, ayaw kong tignan yung video ko na eh. Pupunta sana ako doon sa kanina sa tindahan kaya may wallet ako. Ngayon hindi na ako bumalik. Kasi ang dami ko nang ginawa kanina. At saka malamig. Kaya sabi ko bukas na lang. Hihintay ko kasi kanina yung yung caretaker namin magising. Pag nagising lang kasi yung caretaker namin, ay nako, alas 12 or alauna ng hapon na. Pag may kailangan ako, wala man lang kong matawag. Sabi ng nobya ng abogado, yung daw upuan na mahaba, saka mesa na may salamin, iakyat daw sa katastasan ng bahay nila sa may attic. Wala akong makita, laging busy. So ang ginawa ko, kinaya ko nang iakyat. Hindi na ako tumawag. Kaya pag malaman nila na ako ang magbuhat, ako pang pagalitan. E paano, gusto kong maglinis. Nakakalat doon, ang hirap maglinis pag may mga So ang ginawa ko, inakyat ko doon talaga. Tapos, nilinis ko na sa salas nila. O di magandang tignan. Inalis ko lahat yung mga kalat doon. Alam niyo yung kagat ng lamok, ang kakati talaga. Ang kakati guys. Naka 2 hours, 13 minutes na po tayo. Ayan, kung kaya pa ng hanggang 3 hours, okay lang. Makipag-chismisan muna ako makapag-maritisan. Habang ako ay, asa na yung ko. Ayan.
Asa na yung premiere ko dito. Ayan. Ayan po yung premiere ko, guys. Ayan. About Zumba po. Ayan. Ako magaling na akong gumawa ng mga ano, oh, ng mga thumbnails ko, oh. Ayan, gawa ko po yan. Ayan. Pero dyan sa cellphone na yan, dyan ako gumagawa. Dito kasi walang mga pictures na, konti na lang ang mga pictures dito. Kasi i-transfer ko na sa isang cellphone. Kasi ito naghahang. So, ang daming pictures, ang daming videos na ayaw ko sanang alisin. Sige, gawin ko na lang ano na lang, 15 minutes na lang at ako ay mag-i-stop na. 15 minutes, 10 o'clock. Ayan, 10 o'clock. Ay, hindi sobra na yan. 10 o'clock, 10, hindi. Pag 10 o'clock sa akin siguro dyan ay mga 10:15. Hindi 10:05. Mga ganun. Basta tignan ko na lang. Galing ka ng gumawa na ng thumbnail. Ayan, ganyan ako, gumawa ko ng thumbnail ko pag nagla-live. Ayan. Hindi naman ako masyadong marunong, kaya lang at least, ginawa ko rin yung natutuhan ko. Yan, nandito lahat. Meron pala akong ayan, guys. Ayan. Titignan ko lang yung mga na-upload ko.
Yung last na tinakbo ko pala ay 47 minutes and 38 seconds, ay 4 kilometers point 3. Wala pang isang oras yun. Sarap tumakbo talaga. Tumakbo, lumakad, okay lang. Sana. Hmm. Ayan. Meron pang 12 minutes. Ayan. 12 minutes. So, dito ay so 10 o'clock and 6 minutes pag ako ay mag-o-off na. So, makipag-martes muna ako dito. Ang dami ko lang daldal. Ilang oras ko nang nagdadaldal. Ay, salamat nakisamang wifi namin. Pagkatapos ko po sa live ko, punta muna ako sandali sa aking Facebook. Yung Facebook page ko ay gusto kong talagang ano yun ay kasi natutulog na yun eh. Pinapabayaan ko na. Pero nakita ko yung mga views ko doon sa ano sa mga uploads ko. Ang tataas talaga kaysa sa ano ko sa main account ko. So, kung ano yung na-upload ko sa aking main account sa Facebook, ina-upload ko rin sa aking Facebook page. Pero mas malaki ang aking followers sa main account ko kaysa sa Facebook page ko. Matagal na akong ang Facebook page ko ay more than 5,000. Matagal na yun, pero hindi ko lang inaasikaso. Ang aking followers naman sa aking main account ay 1,200 lang noon. Pero ang ginawa ko ay nag-add friend ako, mga ganon. Anong ulam mo, Ate Chona? Hello, Sis G. Hindi pa ako natapos. Nandito pa ako, nagsalita ako ng salita dito. O, nandito si Ate Chona. Buti nandyan na nakikinig sa akin. Kain ka lang, ate. Ako naman ay ano, itong kinagat ng lamok. Ang daming lamok. Ang lamok ay Diyos ko. Kawawa itong ano ko talaga, ate, Diyos ko. Daming lamok. Namarder na ako talaga sa lamok. Kiadra. Gising ka pa rin at SSJ? Anong oras na dyan sa inyo? Mga ano na? 1 hour ba ang ano natin or 2 hours? Pag 1 hour ay mag-11 na dyan kasi dito magti 10 o'clock na. 3 minutes na lang para 10 o'clock na. Mag-upload pa ako mamaya ng pictures sa ano. Kasi bukas po ay araw ng pagkamatay ng anak ko, yung bunso ko. Death anniversary po niya bukas.
8 taon na siyang namatay yung anak ko dahil sa motorcycle accident. Nandito ako noon sa bundok nung nangyari yun sa kanya doon sa Pinas. At wala akong natanggap na mga chat noon, na ang daming chat pala sa akin ng anak kong babae noon. Dahil dito talaga ang hirap ng signal. Noon ang hirap talaga, wala kaming wifi pa noon. Ang ginagamit ko lang po ay mobile. Mobile na internet. Pero Viber lang saka Viber saka Facebook Messenger ang ginagamit ko sa aking 3G. Wala kaming wifi pa noon, kaya nandito ako sa room ko nung time na yon. Nagsasalita ako, ate. Sinasabi ko, ate, na bukas ay date anniversary ng anak kong bunso. Bukas yung araw ng pagkamatay ng anak ko. Kaya sabi ko, mamaya, pagkatapos kong mag-live, mag-upload pa ako ng picture ng anak ko. 8 taon na siyang namatay dahil po sa na-aksidente siya ng motor. Mahirap kasi yung talagang mawalan ka ng minamahal sa buhay, yung biglaan ba. Kung nagkasakit, okay lang tanggapin mo dahil nagkasakit. Pero yung biglaan, hirap. Ako yung tao na noon ay mahilig akong magpaganda, lalo na may day off ako noon. Lalabas ako, naka-lipstick ako, naka-eyeliner ako dito, naka-eyeliner, pero hindi ako nag-make up. Yun talagang gusto ko, yung bang makita ko na maganda, ganun. Saka gusto ko nag-ayos ako talaga, mahilig ako sa mga sleeveless, yung bang parang spaghetti, kasi dito naman wala namang masama dito. Kahit mag-sleeveless ka, yung spaghetti, yung sleeveless, mag-short, maghangin ka kung maghangin ka, pero walang pakialam ang mga tao dito. Mahilig talaga ako. Lahat ng mga pictures ko, pag tinitignan ko yung mga pictures ko nung nagdi-off pa ako, na lumalabas ako dito, kaya yung mga ginagamit ko mga pictures, yun ang mga pictures ko talaga yun. Pero mula nang namatay ang anak ko, ayaw ko nang mag-ayos. Ayaw ko nang mag-ayos. Yung bang, kung nagsuklay ako, minsan hindi na ako nagsusuklay. Paggising ko, ko lang ng buko ng ganito. Wala na, hindi na ako nagsusuklay kung minsan. Maligo ako pag nagsuklay ako ganun. Parang nawalan ako ng ganang ganun. Dahil hirap ako noon sa talaga. Yung iniisip ko kung bakit nang nangyari. Yung bang, ayaw ko nang lumaban para sa sarili ko noon. Na gusto ko rin na mawala na rin ako yung time na yun. Nahihilo na ako nung bumalik ako dito kasi 3 weeks ko lang sa Pinas noon. Nahihilo ako lagi kasi ayaw kong kumain. Ayaw ko nung kumain. Ang payat-payat ko talaga noon. Titignan ko kung mayroon akong picture dito nung kasi talaga biglang pumayat ako eh. Naging 46 yata ang kilos ko noon. Ayaw kong kumain talaga noon. Tignan ko kung mayroon dito sa cellphone kong isa kasi nandyan na sa cellphone ko yung mga pictures eh. Napakapayat ko noon. Nung year 2015, nag-umpisa kasi namatay siya ng 2015 yung anak ko. Bakit ang dami pa palang picture dito oh. All photos. 1,000 mahigit. Yan, tignan nyo yung mga pictures ko noon, oh. Kasama kong kaibigan ko, paano ako magdamit yan. Ayan. Meron pang naiwan pala dito, oh.
Pero iwan ko lang kung ano pa dito. Marami yung picture ko o hindi. Wala na yata akong picture dito. Ayan. Tingnan ko. Picture lang ako dito. Tingnan niyo ako kung paano ako magdamit noon, oh. Ayan, ako yan, oh. Ayan. Nakaano yan eh, overall yan na short yan ang suot ko. Naghahanap ako ng pictures ko. Kung may picture ako dito, no? Ano? Ate Chona, tignan mo ito, oh. Ito picture nung naging Kalingap supporter ako, tignan mo, oh. Yung pamilya ni Kuya Bal na sa aking cellphone pa, oh. Si Kuya Bal, sa Ate Edna, si Rab. Bakit sila apat? Sino yung isa kaya? Ayan, oh. Si Kuya Bal yung nakatayo sa kasi Rab, oh, ang pait ni Rab noon. Yan yung mga anak nila. Ayan. Ayan, ate, oh. Nandito sa cellphone ko, hindi ko dinidelete. Hinahanap ko kung may picture ako dito na Tsaka yan pa, oh. Oh, picture ni na Kuya Bal, oh. Ayan. Silang family pictures. Kasama nila yung editor nila. Wala akong makitang picture na dito. Picture ko. Nung ako ay, meron pala. Hindi, ito yung mataba ako dyan. Wala na yata akong picture dito. Yung sobrang payat na payat ko talaga. Yan, tignan nyo kung paano ako mag-ayos noon. Hello, sis! Kumusta, sis Angela? Ayan, pinapakita ko yung picture ko noon. Oh, yan. Mahilig akong mag-ayos noon eh. Titignan ko yung salamat sis. Titignan, wala na akong pictures dito. Nandiyan sa kabila. Wala akong pictures dito, nandiyan na pala sa akong cellphone.
Ayan. Wala na akong picture dito. Yun lang ang naano kong picture ko. May mga picture pa naman ako dito. Ayan. Yung kami ng kaibigan ko na nasa Dubai na siya. Mahilig ako kasi sa mga sexy na miniskirt, mga ganun noon. Mga isusuot. Kung tanghali sana at wala akong gagawin, gagawa ko ng organizer box. Ilalive ko na lang yun kasi kung bibidyo, bibidyuhin ko pa yun at i-upload, mahaba yun eh. Kaya habang nagdadaldal ako, at ginagawa ko yung organizer box na yun. Nandito kasi yung mga ko yung ginagawa kong mga clinics back noon, yung pwede akong gumawa ng organizer box with yung old newspaper yon. Kaya lang hindi naman makisama minsan itong wifi namin. Ngayon nakisama ang ganda sanang mag-live pag ganito lagi. Yan, lang kasi ako, tinitignan ko yung mga ano, dapat kong replyin yung mga comments nila.
Marami kasi akong dapat i-ano dito, i-reply sa mga comments. Kasi kung hindi mo naman re-reply ang mga ganito, hindi na sila magpo-comment sa iyo next time sa engagement. 'Pag di ka lang kasi dito ano, just in kasi ako nung kailan mo yun, 3 days na hindi ako nakapag Facebook, yung hindi ako nakatutok talaga, bumababa talaga yung engagement ko talaga. Guys, sa YouTube din, kung hindi ka aktibo, bababa rin yung watch hour mo, ganun din sa Facebook. Nakakalugad ko talaga, oh. Pinapanood ko yung mga reels ko kasi kailangan ko silang sagutin lang sa mga ano.
Pati sa WhatsApp, sa ano, sa nakakaloka dito sa ano, minsan pero pag pupunta ako sa ano, dito sa Facebook page ko, mas mataas ang views. Tignan ko lang. Yan, tignan ko yung mga reels dito. Yan o, may 190, 195, 137, 128 views, mga ganun. 150, 150, 14, 144. Ayan, 103. Isang araw ko lang na-upload yun. May 113, may 112, may 114. Saka mayroon din yung 251, saka 119, 102, 107, 297, 101, may 97, may 323. Wow, grabe. Saka yung Zumba dance ko is 158, mayroon din 109, may 96, may 119, 100, 144, 291 at saka 117, 178, 191, may 112, 239, 116, 168, 141, 107, 374, 147, 103, 109, 112, 122, 107, 101, 111, 373. Tignan mo, ang tatas ng mga ano ko, views ko dito. 116, 199, 120, 163, oh, may 406, 214, 150, 172, may 280, ala, kailan ko lang ito na ano yata, saka 144, 198, 134, 134, 135, 443, 110, 106, 117, 103, 161, 227, ayan, 109, 102, 111, 249, 144, 118, 109, 101, 408, 215, 131, 343, 136, 207, 109, 191, 104, 393, 112, 243, 127, 109, 183, 102, 117, 125, and then 139, 162, 244, 109, 180, 110, 107, 384.
292, 113. Mayroong pang 103, 107, 356. Ayan. 109, 106, 162, 437, 103, 304, 486, 118, 441, 388, 455, and 416, 101, 303, 108, 310, oh, 310, 205, 130, 224, 146, 128, 196, 104, 270, no, 157, 206, 148, 219, 393, 172, 175, 168, 118, 201, 191, 159, 159, 171, 193, 173, 187, 178, 164, 160, 163, 165, 170, 178, 214, 197, 178. Yan po yung mga views ko dito sa sa aking Facebook page. 186, 168, 136, 166, 184, 200, 214, 169, 169, 190, 185, 162, and 195, 196, 202, 127, 171, 193, 186, 202, 195, 196, 197, 198, 218, 205, 175, 186, 203, 195, 199, 179, 207, 189, 201, 194, 217, 192, 206, 201, 191, 190, 182, 200, 198, 198, 198, 176, 156, 174, 182, 149, 235, 202, 161, 197, 209, 159, 200, 180, 170, 191, 167,
150, 143, 192, 168, 108, 181, 176, 188, 175, 162, 163, 166, 189, 170, 156, 160, 342, 184, 199, 200, we have 200, 202, 201, 202, 189, 195, 200, 204, 203, 210, 61, 100, 193, 212, 202, 244, 403, 205, 392, 198, 194, 240, 195, 195, 195. Mayroong 379. Wow! Grabe! Yun palang in-upload ko noon na gumagawa ako ng Clinics box ay naka 100k views. Wow, grabe. Yung barbecue, 392. Galing. Daming tataas, guys. Galing talaga. Ayan. Galing, oh. Yung paggawa ko ng yung arts and crafts, yung art and crafts ko ay nag 1,100 views. Ayan. So, marami pa akong i-ano dito. Nakuha nito ako dyan. Yung news para 970. Kulang-kulang na lang na 1K na rin yun. Mamaya balikan ko na lang. Para na. So, na lang. Ilang minutes na lang po guys at ako ay magpapaalam na. May na lang. 1 minute and 30 seconds. So, maraming salamat po guys sa inyong lahat, sa inyong panunood, sa inyong suporta. Maraming salamat po. Kung di ko man po maibabalik po sa inyo yung si Lord na lang pong bahala sa inyong magbalik ng siksik, liglig, at umaapaw na biyaya po sa inyong lahat. So, ito na naman po si May 17 Ilocana na nagsasabing good night po sa inyong lahat. At sana andyan kayo lagi para sa akin, sa suporta ninyo. Ilang buwan na lang po at ako ay makakauwi na rin sa Pilipinas. Makikita ko na rin po ang aking pamilya. So, maraming salamat po sa inyong lahat.
So, magpapaalam na po ako at ako ay hindi pa naman po ako matutulog pero hinihintay ko lang pong maging 3 hours 3 hours na live po ito. Kasi minsan lang po akong nagla-live kasi hindi po maganda yung connection namin dito. Ngayong gabi ay nakisama po naman sa akin itong wifi namin. So, naka 3 hours po ako na na live sa gabing ito. Nag-umpisa po ako sa baba. Then, umakyat po ako dito. Dito ko na itinuloy. Kasi, 7:34 nung umakyat ako. So, ngayon na ang time po dito ay 10:34. So, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Good night. Good night po sa inyong lahat. Ayan guys, thank you very much po sa lahat-lahat. Ayan, good night Ate Chona. Hintayin ko na lang pong mag 1 minute pa yung yung sobra niya. Para alam kong eksakto na 3 hours talaga. Ayan, naka 3 hours, 1 minute na po ako. Thank you po sa inyong lahat.